Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Today's video is, ang gagawin natin is mag-makeup haul tayo. Yes, mag-makeup haul tayo for today kasi I have another new sets of makeup. Actually, they are more on eyeshadow palette and highlighters. So, I am very excited guys na ipakita sa inyo at introduce sa inyo ang aking mga newest baby collection. So, steady lang kayo dyan. Samahan niyo ako. Alright, so let's start our makeup haul for today. So, actually, in-order ko siya guys sa online shop dito sa Kuwait, dito sa BL Cost. Ayan ang kanyang Facebook page. Pwede niyo silang bisitahin if nandito po kayo sa Kuwait. So, ayan. So, ito siya guys. Dito siya nakalagay. So, actually, naka-seal siya kanina. Naka-staple siya kanina. Pero binuksan ko lang siya. It's because, chinek ko siya kasi. Chinek ko yung laman, yung mga makeup, if okay or hindi din nasira. Kasi, diba, sa delivery. So, ayan. So, I have 4 makeup palettes. I have more. 4. So, in-order ko siya. So, very mura lang siya, guys. So, the first, papakita ko sa inyo is this from the Magician of Joveas. So, this is the cover. Hindi ko pa siya talaga nabuksan. Okay. So, ayan siya. So, yung box. Ayan, naka-seal siya, guys. Meron siyang bubble plastic. And ayan, so, very cute. Cute talaga, guys. Ayan. And then, ang kanyang laman is this. Look. Ayan. So, pero meron din siyang mga, ayan siya, guys. Ayan. So, yung mga pangalan is Nobia, yung mga colors, yan. So, I very love ko yung kanyang color and yung of course, yung dalawang omega natin dito. Ang cute. Ayan. So, titignan natin. Gagamitin natin to for my next makeup tutorial. So, I'm very excited to use this kasi I love the color. Ayan. And then, yung iba, merong glitters pa. So, ayan. Diba? Bongga. And the next, ito naman is highlighter siya from Anastasia. Ayan siya, guys. So, hindi ko pa siya nabuksan kasi naka-sealed pa siya. So, titignan natin kung magandang kanyang ang highlighter. Kasi, nakita ko siya sa picture. So, nagandahan ako. So, ngayon, titignan natin if maganda nga talaga siya. So, diba? Very cute. Ang cute ng kanyang kulay. Wow. Ayan. So, ayan siya, guys. Ayan siya. Taray. So, ito, yung mga pangalan niya is Halia, ganyan, Sherbalu. So, highlighter siya, guys. Glow Kit. Anastasia Beverly Hills. Ayan. Perfect for highlighters. Alright. And the third one that I order is this one. The glittered eyes. Ayan. Naka-seal din siya, guys. Ayan. So,
So, bubuksan natin and i-check natin kung ano ang kanyang laman. Ayan. So, glitter eyes ang kanyang pangalan. So, oh my God. See, tingnan nyo guys. Oh my. Ayan. More on glitters. At saka parang matte colors, diba? Matte makeup. Tingnan natin ang kanyang glitters. Taray. Grabe siya, girl. Ganyan ang kanyang glitters. Sobrang pigmented. Taray. I love it. Perfect for December. Gawa tayo next month ng December makeup. So, abangan yan. Gamitin natin si glittered eyes. And the last one, yung pinaka nagustuhan ko and nakitan ko ito. Ito siya guys. Ayan. Hindi ko alam kung anong pangalan niya. Pero parang kasi lahat kasi nakaganto sila guys. Meron silang bubble plastic at saka nakabalot talaga sila. So, kailangan bubuksan. And this is from Jean Michel Biscuit. Biscuit? I don't know. Correct me if I'm wrong. Comment down below. Titignan natin ang kanyang kulay. So, ayan siya guys. Ang cute. Nakita ko. Ang cute ng kanyang packaging. Gusto ko. Ayan. Ganda ng kanyang packaging. And then, ayan siya guys. Look. Ayan yung kanyang kulay. Meron siyang 9 color. Hindi na. With matching lip brush. Eyeshadow brush. So, ayan. More on... Ayan siya guys. Ang gaganda ng mga kulay niya. Ayan. Another favorite from my makeup palette. So, ayan siya. Ay, nalaglag. Ayan siya guys. So, ito sila guys. Very cute ng kanilang mga packaging. Ayan. Especially the glitters and the highlighters. So, ayan sila guys. Sobrang love ko yung kanilang mga packaging and saka yung kulay. Especially here. Dito kay The Magic by Juvias. Ayan. Ayan. So, actually, nabili ko lang sila. Very, very mura lang talaga sila, guys. So, kaya, binili ko na talaga sila. And, mabilis yan kasi yung pag order ka, example, pag order ka ngayon, for the next day, kasi 48 hours lang siya at i-deliver na. So, ayun, very mabilis lang. So, if ever na nandito kayo sa Kuwait, I recommended you the BL Cos kasi this is the twice ko na tong order dito sa BL Cos. The first time I ordered is nag-order ako ng shoes, 3 shoes, pero hindi ko na sila ginawa, hindi na ako nag-video doon kasi pinadala ko na. So, ngayon, ito naman yung in-order ko, makeup. So, I am very excited to use them all in my next makeup tutorial, and sana magamit ko sila lahat. Yun. And we're done to our makeup haul for today, guys. So I am very happy and excited to use them to my next makeup tutorial soon. So I will making a makeup tutorial soon. So sana abangan nyo yon. And before I end this video, gusto ko lang magpasalamat to all who always supporting my channel, and especially sa aking Team Solid family. Ayan, thank you so much guys, especially to our Mamshi, Baby Love Vlog. Thank you so much. And to all the admins and leaders na always nandyan and sumusuporta sa amin lahat. So, shoutout ko lang, Kuya Jake Arosauros and Ate Alma Balikat, and of course, my BFF, Jobrick Tuason, and Kuya Woodworking Rico. Shoutout sa inyong lahat, and to all Team Solid. Hindi ko na kayo guys isa-isahin kasi
ang dami natin. So, alam niyo na yon. And, thank you so much for supporting. And of course, please don't forget to subscribe, like, and share to my YouTube channel. And huwag kalimutang i-click ang notification down below para updated po kayo sa aking mga videos and upcoming videos. Salamat guys. God bless.